first glow. And I wish this night would never end. The sun ain't gonna be my friend. Lying here waiting and wishing I knew when. We'll never have to say goodbye again. We'll never have to say goodbye again. You must leave, I know you will. I won't let you go until you show me some secret for making this time stand still. And somewhere, sometime from now, together again somehow, all of the waiting will seem like a moment, and then we'll never have to say goodbye again. We'll never have to say goodbye again. Oh, night, praying to see the light, and the whole day crying, wishing I knew when. We'll never have to say goodbye again. We'll never have to say goodbye again. We'll never have to say goodbye again. We'll never have to say goodbye. I've been looking at people and how they change with the times. And lately all I've been seeing are people throwing love away and losing their minds. Maybe it's me that's gone crazy, Shout out to Gang. 'cause I can't figure out why. Ay, sana all these may jowa. lovers keep hurting each other when good love is so hard to come by. Sana all may jowa. So what's the glory in living? Oo nga eh. Dapat ganyan kadala boses naman ng jowa. Para sarap ng tulog. Lagi kang tulog. Last forever, tell me what's forever for? Kaya sabi ko ano na, kanta na. Para after matulog. I've been listening to Aakyat ko people, okay lang, go ka lang dyan. and they say love is the key. Sarap pag may mga And kumakanta it's not ganyan, no? my way, Matutulog ka. let them lead me astray. It's only that I want to believe. So what's the glory? Nag-forward ako kagabi. Yung message sana kita, akyatan mo yung ang ganda ng stage. Pinapakit ako kagabi, pero 10 na. Sige ako, sabi ko oras na matulog. Kailangan na matulog sa 10 na. What's forever for? Message sana kita. Kasi wala pang
they can keep it alive. Nagwalwal ako. So what's the glory? Natulog ako ng hapon. After ng live ko. Doesn't anybody ever stay? Pumunta ako kay Google Landscape. If love never Inakyatan ko. Hanggang natapos sila. ever tell me Hindi na ko. what's forever for? And if love never lasts forever, tell me what's Sa live ko pa nga eh. Kung masarap matulog pag pagod. Pagurin mo salirin mo para makatulog ka. Nang itim ako. Dapat puti yung damit ko ngayon. Nag-itim ako balo. Ha, joke. Hindi, paborito ko talaga black. Lakas na. lying in bed Ano? Sound. with the radio on? Moonlight falls like rain. Oh, binulyom ko kasi nga. Soft summer nights. Maupo lang ako tapos tingnan ko lang yung live ko. Maya na ako kakanta. When will I see pumasok you ka. again? Tigbulyom ko talaga siya. Soft and low, the music moans. I can't stop thinking Busog kasi ako. about you. 11. Thinking about you. Before 11, kumain ako ng kanin. I didn't know it would Yung heavy, be so ano na, strong. brunch na. Kaya parang inaantok ko bagong ligo. Tapos, inaantok. Kakanta na nga ako. I didn't know Busy naman yung mga kapatid ko. Mamaya pa ata sila. Kakanta na ako habang na. ever without you. Kumain kasi ako isang, hindi ko na binidyo. Kasi dito ako sa kwarto na gano'n. Nagkain. Video ko sana, ilagay ko sa, Curtains still dance with the wind and the sky. yung kausap ko, nakatulugan ko na din. Some Ha, may ha, ha, ha. coming up soon, Ayan naman. Sana all may kausap. Sino kausap? but I just can't sleep. Ay, thank you sana dalawang nagtamsak. Isa lang ang nagano dyan. You. Galit. Here Isa lang ang nagta-type dyan. Tapos dalawang tamsak. Shoutout sa nagtamsak. Anong soft ulam? and low, Pork chop, tsaka the naglagang music petchay. moans. Sarap nga sana mag-video. Kailan nasa kwarto ako. Thinking about- Sarap yung kain ko. Thinking about you. Pork chop, tapos petchay na nilaga. I didn't know Tapos kanin. it would be so strong. Tinamad na ako mag-video. Waiting and wondering about Kaya pag nag-video ako, nandoon ako sa kusina. May kasama kasi akong laging napunta-punta. Kaya ayoko. nights are forever. Wala, mga taga-America kausap at okay. Okay. Nights are forever without Ako kausap ko, alam mo kung sino? Ang kausap ko, sino? Kilala mo? Kausap ko, sarili ko. Tapos pag mamanood ako, sino? Sarili ko. Pag manood ako, tanong ko, sagot ko, tawa ko, sabay kami. Jowa. Sana all may jowa. Hello, yes, Ay, marites been a ako while, sa'yo. not Sige. much. How about you? Ay, may marites din ako sa'yo. Not sure why I called. O, diba? Guess I really just wanted Ay, kahapon may kausap ako. Paglabas ko. and I was thinking maybe later Nadaanan on ako. Sinakay ako. we could get together for a while. It's been such a long Yung bigay bawi? time, and I really do miss Ay, ganon. your smile. I'm not talking about Yung bigay bawi. Sige. Wait, din ako. Ano ba yun? Mayroon din akong, sa'yo, Marites. Silen! Hello! Silen! Cooking Paradise. May galaw siya. Thank you. We could go walking through Windy Park. Take a Sige, mamaya. drive along the beach.
After ng live ko, backdoor tayo. Ha? Guwapa, IG, nag-live to kahapon. Akala ko si Shine, 07. Si Guwapa, IG. Uy, thank you so much. Celine, hello. Shout out. Thank you sa pagpunta, Guwapa. Bibi ko isla, alam dyan. Bigay bawi. Uy guys, pagbigay-bigay, pag regalo-regalo, pag utang, singilin mo. Shout out dyan sa Bugay Bawi. Magmarites tayo. Kasi nga, pag magmamarites, Guwapa, Celine, Cooking Paradise. Thank you ha sa pagpunta. Hindi, good vibes lang dito sa live ko ha. Oh, shout out talaga ha. Pag ako nagbigay-bigay. Dapat na-appreciate pagbigay. Diba? Pasalamat kayo pag may nagbibigay guys. Ha? Pero pagbigay-bigay, ano yan? Laban? Bawi? Diba? Bigay. Regalo. Pag utang, singilin mo. Utang yun eh. Di galing sa puso yun. Oo, ako pag ako nagbigay, bigay. Pati puso ko, bigay. Wait, dikitan mo naman yan si Celine Cooking Paradise. Tugang. Oh, nagkilala ko yan kagabi. Kasi alam mo na, nagwalwal ako kagabi. Pero hindi gabing-gabi ha. Ayoko ng gabing-gabi. Kasi nga, kailangan matulog para healthy, para mahaba buhay. Pag kulang tulog, at stress ka na, ala ka ng pera, uy, MMD Mix Vlog, shout out. Diba? Anong tawag doon? Nagpakitang generous lang. Wala. Nagpakitang lang yan. Ano yan? Ano ba yon? Anong tawag doon? Oo, totoo yan. Nagpakitang generous lang na hindi siya kuripot. Na mabait siya, pero hindi naman. Kasi hindi talaga ako mabait. Inaamin ko yan, Tugang. Tayo mabait. Pero pag nagbigay, bigay. Tingnan mo, kamamaritis na kayo dyan. Oo, plastic. Huwag plastic, guys. Kung ikaw. Mikara. Ano ba yun? Nasabay ka? Uy, Island Girl. Alam mo to? Pamaritis ako. Hindi, kwento lang yan. Real talk tayo, guys. Ha? Pag bigay-bigay, pag utang-utang. Ha? Kaya, kung utang, singilin mo. Oy! Ano ba yan? Ay, nako. Kasi di ba? Isang tao, minsan nagbibigay ka, nagbibigalo ka, is yung sa puso ba? Kumbaga, pati puso mo, pag nagbigay ka, pati puso mo, binigay mo. Kasi may pagmamahal yon. Pag binawi mo yung binigay mo, binawi na yung pagmamahal. Aray ko. Ganun ba yun? Tama ba yung explanation ko? Mali. Bahala kayo dyan. Nakarating pa nga sa tulpo ang iba. Uy, totoo yan. Alam mo, lagi ako nanonood pa rin ng tulpo. Kasi dati naman, siguro hindi pa nagpa-pandemic. Morning, alas 8 ang pasok ng trabaho ko. Umpisa na yan, di ba? Pilipinas time, hapon noon. Kay hapon sa Pilipinas ang tulpo. Yun ang pinapanood ko talaga lahat. Pati yung yung babae na gandang-ganda sa sarili, nagkukulit daw siya ng lalaki. Tulpo is real talaga. Oo nga, mahirap matulpo. Kaya, ay nako. Mayroon pa dyan na mag-i-iskandalo dahil
pwede ibang mama. Puno pala ng inggit tugang. Pag inggit, pikit. Ha? Unheard, sino ipatulpo mo? Music with the adventure. Thank you so much, Sisi. Mega love shout out. Thank you, Island Girl. Kaya, ay nako guys. Careful tayo sa mga nakakahalubilo natin. Lalo na dito sa social media. Ay, ang hirap magtiwala. Kasi di mo kilala. Kahit nga kilala mo, personal. Lalo na dito lang naman sa Ria, wala akong ipatulpo pero maraming nagbabalat kayo. Kung sino man yan, i-post mo yan. Diyos ko po. Oo, good vibes lang tayo, guys. O pag ayaw sa isang tao, ka na lang, iwas ka na lang. Di ba? Wag na makipag-away. Totally ako wala naman akong kaaway. Pag ako talaga titirahin ko rin. I mean, ang gusto sabihin, lalo na pag naagrabyado ka. Ewan ko. Nagsawa na rin kasi ako. Hirap makisama. Sad to belong to kanta na nga tayo. May request kahapon si Iris. Tapos pinakinggan ko siya. Alam ko pala yung kanta. Yung I Love You ni Celine Dion. Ay nako. Sumasakit ang dibdib. Bakit kaya? Dahil sa dami kong kinain. Pumapayat na kasi ako kaya kumain ako ng marami. Parang nasobrahan ata ako. Noria, hindi ko ibaba sarili ko sa mga taong puno ng hit at galit. Dito sa social media, dalawang klaseng tao ang pakikisama. Ay, naku Sisi. Oo nga eh. Kasama mo ngayon, kaibigan mo ngayon, bukas kaaway mo. Ano ba yan? Yan, tulali ka rin. Be happy lang tayo, guys. Pag ayaw sa atin ng isang tao, di iwas na lang. Di ba? Pag ayaw mo sa isang tao, di iwas ka na lang. No need na magparasalita ng kung ano-ano. Basta happy lang. Kanta lang tayo, kanta. Kasi minsan, magsasabi tayo sa isang tao, makakarating sa isang tao, di away. Diba? Kaya ako wala na akong kung di matibay ang post mo, kabao ba? Aatakihin ba? Ay nako, sa dami na ng stress, stress pa YT, ay nako, pahasaway. Ay, stress ng buhay. May depression na, may anxiety, tapos stress ka po sa YT. Uy, kumanta ka na lang para tapos tapos. Diba? Grabe ka baong nakaagad yan, tugang. Ay, thank you guys. Salamat sa mga nindo dyan. Basta. Unheard. Ganyan sa social media, hindi mo kailangang explain sa kanila. Oo. Kahit kanino, walang na explanation. Kasi minsan limitado. Kailangan limit yung mga sasabihin at i-open mo. Lalo na hindi pa kayo nagkikita at ano ba yun? Yun nga mga nakasama ko na personal lalo na kung hindi pa. Nakasama mo kumain, nakasama mo kung saan, na mga Merlin, tugang. Tapos ka na? Nagyayaw-yaw ako. Nagmamarites.
Tamsak tugang. Salamat I'm a tugang. man of music. Anak ko, Do inantok my ako. Ang aga ko instruments nagising. play. O, diba? Nag-whitey ka agad. Like to Tawan-tawa ka. be a soldier once, Bakit? but Break his time mo na? music wouldn't wait. He earned his Ewan love ko with ba, kahit na his kasi hindi ako blood, a nag-a-alarm. thundering Nag-a-alarm talaga yung bell. may body clock na ako eh. Gentle Body clock ko means talaga. of sculpting souls. Took me years to understand. The leader of the band Harap is naman matulog ng bad, matulog. and his Ang live ko eyes are kanina, nag-in ng kusa. cold. Nalubat But na? his blood runs through my instruments. Nalubat na? Every song Ako na lang ata is nandoon my kanina eh. soul. My life has been Kahit may a galit poor sa'yo, attempt. naka-stalk pa Will rin. I take the Ay syempre, man? I'm namimiss just a ka. living Namimiss yung maritisan nyo. to the leader of the band. O di ba minsan hindi naman tayo nag-uusap. Minsan lang pag may mga balitaan. O ano, kumusta ka na? Minsan nga, di ba? Brothers' lives were different. Bihira na tayo mag-usap-usap. Pag mayroon lang imang marites yan, o tawag. Hindi naman nalubatugang, bakit O minsan na isang buwan na hindi nagkikibuan, hindi nagkukumustahan. Oh, diba? Bigla na lang. Kasi may ano kami guys, may GC kaming tatlo lang na mga marites. Di naman kami nag-uusap-usap everyday. Yan, nila Tugang An kasi busy yan. Ang dami yan GC si Tugang Anhart. Ang daming kamaritesan, ganyan. Pag may mga importante lang na tapos importante na chismis pa rin. Anhart siguro mas madaming tao na nakapaligid sa in real life, mas kilala ka nila. Oo. Ako naman, wala naman akong paki kung ayaw nila sa akin. Lalo na yung sa personal ba nakakilala. Ngayon na nagkaedad na ako, o tumatanda na, mag-50 na ako. Wala akong paki kung kung ayaw nila na sila ginto. Oo, parang kaya kong mabuhay na wala. Lalo na ngayon, nasasanay na ako mag-isa. Wala akong minsan nga maghapon wala akong kausap. Queen Alicia Ali, shout out. Thank you, Susie. Thank you, support the thumbs up. Oh, beautiful soul. Thank you. Ibang ka na sa sarili mo. Manood ka kung ano-ano. Ano yan, kulikot ka. Punta ka kung saan. Ganun lang. Thank you, Sisi. Queen Alicia Ali. Ganun naman yung Pero noon parang hindi ka mabuhay na wala na dapat may kausap ka lagi. 'Di ba? Mega love shout out Tugang. Thank you Tugang Merlin. Guys, si Tugang Merlin. Tugang An. Kilala mo 'yan? Marunong 'yan kay magbisaya. Bisaya tapos Bicol. DDS daw nagplantsa ko Tugang damit ni Madam. Sige lang Tugang. Makinig ka lang kang marites ko. Kasi maya-maya kakanta ako. O, diba guys? Kasi matured na daw. Wala nang pinagka-matured yung tao pag ganun ang Hindi naman ako perfect. May mga din. Pero lahat naman tayo hindi perfect, no? Sino bang perfect dito? Di ba? In real life, I have true friends since dito Miss Australia at may mga kaibigan ako from grade 1 till now. Yeah, Tugang. Kahit walang laging communication, tapos friend pa rin kayo. Ganun naman yun. Pero ako pag ako hindi inintindi, hindi ko rin intindihin. Hindi naman sa mahataas ang pride ko. Ayoko lang isiksik yung sarili ko sa ayaw sa akin. Ganun ako eh. Ewan ko, dati sabi, friendly naman ako. Maano ako sa tao, pero siguro nagbabago. Dahil nag-M ka na, tapos iba na yung mo. And ewan, o sa mga experience din, nagbabago ang tao. O Ria, kaya nga stick kami ni Tugang Bicolana. Oo. Buti na lang nga, hindi pa nagtutumboy ang isa sa amin eh. Nagtutumboy.
Nage-gets ko yung loob ni Anhart about sa mga kaibigan. Marami yang kaibigan, eh. Marami yang kaibigan, ka-close, overnight, kwentuhan. Yeah, oo, marites din si Ria. Lahat naman may mga experience about friends. Friends with benefits, after that wala ka na, hindi ka nakikilala. 'Di ba parang ano 'yan, still here but nagluluto ng dinner po. Thank you, Celine. Thank you so much, gwapa. Luto ka lang diyan, 'di ba? Kaya hindi mo naman maanong ano. Masaya 'pag maraming kaibigan. Masaya lalo na 'pag may mga activity tapos ay naku. Noon sa bahay, every weekend may ako, parang magluluto, tapos kakain, magkantahan, mag-karaoke kami. Hindi pa nagwa-YT ha, hindi pa nag-pandemic no. Na kakaraoke, sasayaw ako, naka-live ako in Facebook, ganyan. Sasayaw, kakanta. Pero napagod na ako. Gusto ko nang mag-isa. Napagod na akong Kaya nakakapagod rin pala. Lahat naman nakakapagod. Nakakapagod magmahal, nakakapagod makipagkaibigan. Diyos ko. Ay, nako. Napagod na. Lahat. Kaya, ikanta na lang natin. Diba? Ha, ha, ha. Yeah. Kaya, thank you so much sa mga naka-video dyan, guys, ha. Salamat sa inyo dyan. At sa mga nakikinig dyan. Hi, friends! Yung mga kaibigan ko dati. Dati, bakit? Bakit dati? Ngayon, hindi na. Oh my goodness. Basta stay pati and be happy. Yeah lang. Enjoy lang tayo. Dito sa YT. Oo. Kaya, yun lang. Medya ora na ako. Di pa ako nagkanta. Nagmarites na naman ako. Shout out sa mga nakabidya. And shout out sa nakakapagod din mamahal. Kasi nako. Ano to si Merlin? Si Merlin, chubby siya pero maganda to. Oo. Siguro nasaktan. Ayaw nang magmahal. Kaya sabi ni Tugang Lansky, available to, guys. Ang daming single doon kagabi. Tapos sasabihin doon sa taga-Japan is, hanapan mo nga baka may kapatid yung yung pala yung isa single din, lahat single. Wag lang daw yung amoy sibuyas. Grabe siya. Ay, di ba Tugang? Tugang Merlin. Miss Merlin, iba din ang hugot. Oo nga. Oo. Ano ko yan? Kumbaga, nafe-feel ko yan si Tugang Merlin. Ayaw niya na daw. Huwag kang mapagod magmahal. Dagdagan mo pa. Ay, lintik na pagmamahal yan. Sabi nga niya, pag nagmahal ka, talagang masasaktan ka. Kung hindi ka nagmahal, hindi ka masasaktan. Kasi nagmahal ka, kaya nasasaktan ka. Pero, gawin mong bato yung puso mo, Tugang. Parang kilala ko si Ria. Si Ria, nagkakanta yan, Tugang. Kilala mo yan? Maliit lang naman ang mundo ng ng YT, small world. Dagdag sakit sa ulo ba, mother? Tingnan mo. Iyan si Gwapa IG. Ayaw na rin niyang magmahal. Kasi nananakit sila, mapanakit, lalo na yung mga pangit. Joke. Uy, joke lang yun ha. Joke lang. Kasi nga, di ba, uso kasi ngayon, sabi di ba yung isang vlogger, na yung, ano ba yun? Patrick. Tapos yung maganda yung babae, di ba? Maganda naman yung babae, sexy. Di ba? Nagpakasal sila. Ganyan.
Tapos ngayon yung, ewan ko, yung politician ngayon, wag lang. Ani ay hindi kasi talaga 'pag nagmahal ka marupok ka talaga, gwapa. Oh, 'di ba? Lahat ng nagmahal marupok. Ana't masakit kaya 'pag niloko ka. Hus grabe joke lang yun, joke lang yun sisi. Hindi kasi nga, ako kasi may hindi magpakamarites. Minsan talaga yung mga issue 'di ba, mga trending sa Pilipinas. Siyempre, magbabasa ako ng mga comment ganyan-ganyan, o sa TikTok, minsan nag-iiyakan na doon, naka-live, ganyan. Tapos yung iba kina-copy nila yung content para may mai-content, ganyan-ganyan. Naano ko. 'Di ba mga gwapo ngayon ang trend? Ay naku, pero hindi naman yan sa itsura, malay mo bait naman yun. 'Di ba? O mga chick boy sila, o 'di ba? Sana si Loverboy diyan. Ano, oo. 'Pag hindi ka na mahal, umiwas ka na. 'Di ba? Kagaya ng babae, ay huwag niya nang habulin kayo. Gano'n lang 'yun, 'di ba? Kahit asawa mo, 'di nagbabae, ay huwag ka nang maghabol, wala ka naman hahabulin, wala naman pala yung pera, 'di ba? Niloko ka lang, 'yun lang. Kung maraming pera habulin mo, dapat yung kayamanan sa'yo dahil kung ano 'yun, asawa mo. Pero kung walang-wala naman, ay hayaan mo na, do'n ka na, 'di ba? Grabe yung advice ko 'no. Kaso bibig ko pangit na nga, pangit din. Sino 'yan? Sino 'yan? Sino yung nagsabi pangit na nga, pangit pa ugali? Kahapon narinig ko 'yan kay Iris. 'Di bale na naman pera ko baon. Kaya kung makikipagrelasyon kayo guys, makikita naman na punta na naman sa bawian na naman. Basta ako may pera, ako wala. Pangit talaga ugali ko. Same tayo, sisi. Same tayo. May pera o wala, pangit talaga ako at pangit ugali ko. Ganun lang. Ay, bakit napunta na naman Wag mo nang bawiin yung kagaya doon sa Patrick, wag mo nang bawiin. Ano yun? Hindi ko nga kilala yun, sabi ko sa kapatid. Sino ba yun? Hindi ko naman yung pinapanood sa TikTok. Sabi niya ikakakasal lang daw yun. Ay wag niya nang bawiin doon sa girl. Wala naman pala, siya naman pala nagagastos lahat eh. Pinakyaw na mother. Ay, wala na, grabe na issue natin ngayon. Sa tama si Anhard, pangit pa tapos pinangit pa ugali. Ewan ko sa inyo, kaya nga bibisi seklap na ng Pacquiao. Pinakyaw na. Mamaya na naman yan, babawi na naman. Laban, bawi. Ay, nako. Okay lang yun. Tugang. Ay, nako, Diyos ko. Basta walang bawian. Bawiin mo lang yung pagmamahal. Pag hindi mo na mahal, sabihin mo, hindi mo na mahal. Wag lang yung bawi kung anong mga binigay. Ay, nako, tugang. Ay, shout out sa inyo dyan. 'Di ba? Di bali ng pangit yan, basta walang bawian. Ay, ako pangit ako, pero binawi ko ugali ko. Maganda yan si Merlin. Kanina bagong gising, maraming viewers yan eh. Bagong gising siya. May mga ibang lahi pa. Chubby lang si Merlin, chubby lang. Ay, naku. Nakakatuwa talaga tayo. Ay. Uy, good vibes lang to ha. Pero mayroon tayong real talk dyan. Dinadaan lang natin sa tawanan, pero real talk, di ba? Minsan. Ay, nako. Kaya,
Basta careful lang na kayo guys sa mga ano ninyo. Yung relasyon namin dati 3 years lang kasi 3 years to pay yung ay mayroong ganyan na may nag-aano na naghihingi ng allowance o di ikaw nagbayad ng motor? Oh, ikaw sisi nagbayad ng motor, ang kapal ng mukha no. Nakakatuwa. Wow! Talaga? And after na tapos na, ang sarap gilitan yung lalaki. Uy, mayroon talagang mga lalaking ganyan. Ang kapal ng mukha. Sarap isubsob sa sa kalsada. Ganon. Uy, mayroong ganyan Mayroon ako nakilala. Yung kotse di ko nabawi. Wah? May kotse pa? Sus Ginoo, por favor. Alam mo kasi, red flag kasi yan pag once ang lalaki nanghingi na ng pera sa'yo. Mabuti pang ikaw ang manghingi sa lalaki kasi okay lang yun dahil ikaw, babae, at ikaw dapat gastusan ng lalaki. Pero pag once na yung lalaki naghingi na ng pera sa'yo, red flag yun eh. Diba? Magtaka ka na. Oy, kalalaki, lalo na't mangungutang, sasabihin mangungutang, tapos at the end, hindi naman babayaran. Agoy! Ay, nako. Maraming natutulpo sa ganyan. Oo, pinapanood ko yung mga ganyan. Sabi, tapos yung mga foreigner nga. Oo, pinipira. Mayroon pa akong pinanood. Ang ganda ng babae. Parting Davao. Basayi, parang Mindanao, parang ganon. Tapos yung lalaki, nasa Pilipino yung lalaki, nasa Canada. Maganda yung babae. Ala, nagmarites na ako. Oo. Tapos yung lalaki, umuwi siya. Kasi nga hindi na nagpapaano yung babae nagpapakita, yung parang iniiwasan na siyang kausap pero naghihingi yung babae. Babae naman ang inano nung lalaki kasi nasa Canada yung lalaki. May anak yung babae. Tapos pinuntahan niya doon sa kanila kahit ilang araw lang galing Canada. Sana all na lang talaga. Ganun ang in love yung lalaki. Pero yung babae maganda siya. May isang anak. Tapos, wala. Sabi naman ni, yung isang sekretary ni, Tulpo, dapat, sir, hindi ka nagbibigay ng pera pag nag-ask yung babae sa'yo. Kasi nga parang pinipirahan din. Mayroon naman na merang babae. Pero nakakahiya kung lalaki ang mamimera sa babae. Yun lang. Natikman mo ba kung di mo natikman? Lugi. Uy, grabe siya. Saan ba yun? O nasaan na siya ngayon, Ria? Sis, dapat lalaking magbigay tugang. Oo, dapat lang lalaki ang gagastos sa'yo. Siya ang magbibigay, siya ang magsusuporta. Okay lang ng babae manghingi. Pero, mahirap naman. Dapat give and take. Pero kung talagang aasahan ka, may mga babae talaga na parang lalo na sa panahon ngayon, may mga babae na yung iba lang naman, hindi ko naman nila lahat. Lalo na yung mga walang trabaho, na naghahanap talaga yun ng magsusustento sa kanila. Diba? May pera, matanda, yung matandang mayaman, madaling mamatay, ganon. Diba? Guwapa, IG, diba guys? Kaya, independe naman sa tao na may babae, may lalaki na namimera din. Diba, may mga gwapo nga na ilan na ang babae. May mga napanood din ako kay Tulfo. Gusto ko kasi pag, si Idol Raffy Tulfo talaga yung nandoon. Mag-advise, May mga babae din na na rereklamo na pinirahan siya ng lalaki, babawiin lahat. Mayroon din foreigner, binawi lahat, pati kaldero. Kasi nga yung Pilipina may kasama ng iba na Pilipino din. Mag-asawa sila, ganoon.
Oh, marami ako. Kaya napabigay katugang. Anong napabigay katugang? Anong napabigay ako? Ako naman pag may noon. Sabi ganyan, noon. May nabigyan ako, pero bigay is bigay. Bigay is bigay. Oo, wala pa akong anak. Bagong abroad pa lang ako. Bigay is bigay. Hindi mo na kailangan. Hoy, babawiin ko yung binigay ko sa'yo, bayaran mo. Ganon. Bayaran mo nga. Kung hindi, pupuntahan kita sa kung saan. Hahantingin kita. Sa kanto. Hindi. Ang akin lang, pag nagbigay ka, limbawa, basta na-appreciate lang ba? Oo, noon. Bago lang ako abroad, Oo. Wala naman masamang magbigay kasi naman kayo, pero parang regalo mo ba? Pero yung huhututan ka naman na lagi na lang, ito parang sustento na, ayun ang masama. Pero hindi, pagbigay kasi bigay. Kasi yung sa puso mo yan masaya ka na nagbibigay. Yun lang, masasabi ko dyan. Diba sis Rhea? Kaya yung binigay mong kotse, wag mo nang bawiin kung masaya. Diba? Yung kotse na binigay mo, sis Rhea, wag mo nang bawiin. Kasi binigay mo na yun kahit wala na kayo. Asa na si sis Rhea? Nawala na siya. Hindi na ako nagkanta. Nakakakanta na nga ako. Kantahin ko nga yung ano ba yun? Ito. I love you daw sabi ni May nagsabi lang na I love you. Pero hindi goodbye, I love you. Yan si Celine Dion yun Kaya, Tugang, Marlene, thank you so much, Tugang. Diba guys? Ganun lang. Kaya pag nagbigay kayo guys, yung bukal sa puso ninyo. Isipin nyo kung hindi kayo. Ganun lang. Bigay mo yun. Thank you, Malo! Shout out sa inyo dyan. Yeah. Listen, learn talaga. Sa mga ganyan. Ito. Kantay natin to kay wala dyan si kahapon kasi ito ata yung sinasasabi. Hindi maganda yung I must be crazy now. Maybe I didn't do much, but when I think of you, I long to feel you dance.
Miss Tampelix. Okay na to. Okay na to. Inaantok na ako. Ay, nantok ako. Iba yung ano ko. Pagbusog ka ako. I was standing here all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you give me the hope we'll survive. Guapa IG. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta leave it dry. World is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. We're hungry, love will keep us alive. Would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I would do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, like the highest mountain. Baby, there's nothing I would do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you're giving me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Marinig yun, Ida. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. Thank you to God, Marlene. OFW Vlogs. Ako mo, Tessa. Ito na. Can't fight this feeling anymore. Can't fight this feeling pala. Walang anymore. Kasi thank you, Marinida. Salamat sa pagpunta ulit. I can't fight this feeling any longer.
Study out expression has grown stronger. Always I had the strength to let it show. Tell myself that I can hold out forever. Say no reason for my fear. 'Cause I feel so secure when we're together. You give my life direction to make everything so clear. Even if I wonder of you inside, and I wonder for dark distance night, I'm getting closer than I thought I knew. I can't fight this feeling anymore. I forgot I wanna start to bring this shit so we're yours forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. Thank you so much, guys. Has been such a whirlwind running around in circle and always seem that I'm following you, girl. Never find. Even as I wonder how deep inside, where I come away now and then, and I know forgotten what I started It's time to bring this shit Ito nga. Wait lang. Papakinggan lang natin siya. Kasi parang sa umpisa hindi ko siya. Thank you so much sa mga naka-video dyan, guys. Thank you. You love me? How could you say you love me? How could you say? How could you say you love me?
Naantok ako. Sarap na tulog. Thirteen ang ano niyang views. You see, you say that you'd always be true. Looking in your eyes, I see you now. You're trying hard to hide that there's someone you fighting. You want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Thank you to God. How can you hurt me this way? Everything I did was loving you. How could you cry pretending your love was never meant? How you can even say that you will stay? Cyberangriffe können Menschen in den Wahnsinn treiben.
Bleiben Sie beim Thema IT. Sexy ang kanta niya, no? Tayo lang Biglang puso ay kakaiba.
ibang klase kakain. Walang ibang habi ko na kumain. Lutugang, alat lang. Dinig ako. Bakit paas ka? Oo. Nagwalwal ka? Daddy Wolves. Paano mo makakakanta? Matitis tayo. Ayan, dinig na kita. Dinig mo na ako? Oo. Daddy Wolves. Shout out. Thank you so much. Pang walang tuwa. Thank you. Daddy Wolves. Kaya nga eh. Okay na? Teka lang. Alin, okay na siguro. Ikaw nag-live kay ano? Ikaw nag-live kay Mau? Kanina? Oo. Tapos kanina ata yun din. Nag-live din si Jay. Mag-isa. Oo. Dalawa sila. Kanya-kanyang live. Wala sila. Tapos ikaw nag-live kay Mau. Oo. Tapos kagabi. Dalawa sila ni live ko. Sabi ko, Diyos ko, nagising ata tong isa tapos nag-live. Okay, siya ko lang. Nag-ano lang. Oh, nilive ko si... Kasi baka bababa yung mga WH. Double H ni? Ni Mau. Alam mo na. Nasaan si Kuya Eugene? Hindi nagparamdam. Kuya Eugene, alam ko nandyan ka. Nasa iba yun. Joke lang. Charot. Charot. Hindi yan loyal. Kaya, Hayaan. sisipain ko yan. Joke lang. Bakit ako hindi, nawawala ako sa aking thumbnail. Ewan, hindi siya nagbagas. Baka may work. Baka nga busy yung kamay niya sa pagtutut. Dapat. Kanta ka tugang. Paos ka? Nagkanta ako. Doon kay tugang. Tulog. Dalawang araw wala akong tulog-tugang. Dalawang gabi. So Bakit? kagabi, natulog ako. Pero ano lang siya yung parang tulog-tuko. Ako nga, bago mag-alas 6, nagising nga. Pero, 8 naman, yung oras ng tulog ko. Kaya lang, parang antok pa ako. Awan, dahil siguro bagong ligo, kumain. Kaya, naantok. Kasi kahapon, after ng live ko, kumain din ako. Hindi na ako naghapunan eh. Tinapay lang. Natulugan ko yung live mo kahapon. Kagabi, natulugan ko. Nakinig ako lang sa inyo. Nakatulog ako. Tapos nagising. Tulog ako after. Nakaidlip ako. Ano oras na ba? Yung mga kapatid ko na gano'n. Nagtatawag na yung mga kapatid ko. Kasi kanina ako tumatawag. Busy pa sila. Lalakawag dyan. Ano kaya yung tinatawag? Ayan. Ayan, mga marites. Sige, kanta ka tugang. Sige. Kanta ka 2 songs or 3 songs. Tugang Marlene. Ako din antok. Haha, whitey pa more. Bunga tugang. Natutulog na tayo dito sa YT na sis Marilyn. Dito na tayo natutulog sa YT talaga as in. Hindi, kausap ko si Chef Leon kagabi at saka si nakatulugan ko din sila. Lagi ko na lang sila nakatulugan. Sino pa yung natulugan ko nung umuumpisa? Sarap kaya matulog tugang pag bagong ligo, bagong kain. Oo. Kaya kasi mangot na yung pamangging ka, maribok na ako.
kasi mangot ang akong estila. Sige, kanta ka tugang, mag-mute ako. Okay, tingnan ko na muna yung pamangking kong maganda. Parang ang sisipunin ako. Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimutan sa atin ay nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan pa ba ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo. Tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di ba bigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba sayang naman? Lumipas na tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo. Dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di ba bigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba sayang naman? Lumipas na tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Ba't di ba bigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay masayang naman. Pag-ibig natin na ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Ikaw lang at ako. Ayan, Marites Mamor. Oh, sige, ito. Sisi Marlene. Buhay ko ay sa'yo lamang. Hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin sa
Gab, Start isra, your bili quit ko. smoking journey. Thank you, Tugang. Gab, shout out. Hello, Tugang. Narinig mo ako? Hello. Narinig kita. Teka lang. Kasi, dami kong, daming naka-live ngayon. So, nagtatambay ba ako habang nandito ako sa... Ready? Live ka na, Ay, Rebi. akyat ka dito. Akyat ka Rebi. dito. Mag-live ka na, Rebi. Kaming dalawa ni Tugang Anhard doon. Dali. Oo. Sige, Ribi, akyat. Akyat kami. Akit kami doon sa stage mong maganda. Oo nga. Kagabi, ikaw sana ang message ko. Ikaw na lang, Tugang, magpunta. Ikaw na magkanta doon sa stage. Pero may umakyat na sa kanya eh. Natulog na Kanino ako. kay Ribi? Kay Oo, Ribi? kagabi. Kasi nga late na, 10 o'clock na ng gabi dito. Ay, naku, pag Antok jam na naman ako ako. Ay, nakikanta. anong oras na yun sa akin? Anong oras yun sa akin? Ay, naku, umaga sa iyo. Ay, tulog ako. Ano? Buti naman, sabi niya. Anong buti naman? Pag-share dyan, Ribi. Oy, dali, Oh, mag-live ka na habang nandito yung mga ako sa yung ano. mga best friend natin kumanta rin sa kanya, Tugang. Kaya ikaw na lang ang wala doon sa ano niya, sa community naka-post. Pinost niya din yung live ko. Kaya lang, yung time na nag-live ako lang kumanta doon sa live niya is nag-end. Mag-end ka na? O mag-end na ako kung mag-aano ka na, magla-live ka. Mag-open ako, aakyat ba kayo? Sabi niya. O kaming dalawa doon magwakwak. At least doon walang ano, hindi namin kilala masyado. Sino yung best friend natin na umakyat doon? Ay basta, mamaya sa backdoor tayo usap, sabihin ko sa'yo. Nasa community niya, tingnan mo. Nandoon rin ako. Uy, salamat ha, Reby. Sana all. Sana all. Oo, basta mga best friend natin noon. Noon na noon. Ayan. Mm. Ay, ay, Tugang Merlin, thank you ha sa pag-stay dyan. Oh, mag-end na ako. Sige, Kay, Ribi, magbukas ako ng ano. Gab, thank you so much, Gab. Oo, Wala. para kasi wala akong ano, para akong walang, ah, wala akong sa mood magkanta dito sa live ko. Pero siguro mamaya, mga 1 hour kasi may pakinggan na naman ako bago ako matulog mamaya sa gabi. Uy, pinakinggan ko yan, Reby ha, bago ako natulog, yung ano, ginagawa kong pampatulog. Siguro mamaya. O tapos doon kami magwalwal sa'yo. Sige na, mag-open ka na. Kay maganda ang stage doon. Parang nasa Araneta ka. Ay, hey, Araneta. Superstar na ako, Ribi. Gusto mo din maging superstar? Of course! Sila lang ba? Yung mga best friend nga namin, superstar doon? O, nakasama na ako? Si Tugang Anhard, hindi pa. Tugang Merlin. Sige, habang libre ako. O, libre si Tugang Anhard. Si Kasi Tugang baka Anhard mamaya muna. mabisi na naman. Kasi, ano yan eh, parang ano, the day to shine daw. Anhart TV. Pero shine na yan si Tugang Anhart. Marami yan, ano Maraming basher. Okay lang yan. Kahit manood yung basya mo doon. Kasi nandoon nga sila eh. Nag-star of the night nga sila doon. Me too. Ikaw na lang wala. Kaya dapat, ikaw din. Mapapasana all na lang ako. Kagabi, ikaw sana, anuhin ko. Kasi sabi ko nga daw, sabi ni, ay hanap nga akong singer. Kaya lang, ay nahiya naman ako mangistorbo. Baka busy ka. Pero alam ko, umaga na doon. Tulog ako kanina umaga tugang kasi magdamag ako walang tulog. Yung tulog ko nga parang manok. Di ba nag-live ka kagabi? Natulog ako. Tapos nagising na naman hanggang alas 3 ng madaling araw. Alas 4. Tapos yung ingay ng tenga ko, nakatulugan ko. Sabi niya, direct ko lang kayo ang magwalwal. Papasok ka sa StreamYard Tugang, ang labas mo doon na sa OBS niya. Doon na sa stage na may Araneta. Ay, sana all. Oo. Sige, Reby.
Kasi Tugang Anhart muna, tapos saka na ako akyat. Dapat naman nag-shine-shine naman si Tugang Anhart. Oh, first 1 hour. O, di ba? Uy, wag na. Bakit ako lang? Saway tayo, hiya ako doon. Baka ano? Mahiya ka, walang hiyaanan daw. Baka may mag-is-is at ako naman ang Ay, pag-uusapan. hayaan mo. Ako kay Reby. Hayaan mo silang mag-is-is. Inggit, pikit. Solo concert niya. Oo, solo concert nga. Solo concert talaga yung Tugang. Sabi ko sa'yo. Solo Hindi concert ko lang yun. kayo, minisage, oy, nandito ako. Support nyo naman ako. Kasi paglabas ko doon sa stage niya, ang dami ng tao. Sana all. Nakakahiya doon sa ano mo, Reby. Baka mabas tayo doon. Nasa community ko lahat, sabi niya. Mag-mute daw ako. Kay naingayan sila. Nasa community ko. Oo, tingnan mo sa community niya, Tugang. Kung sino ang mga kumanta na. Oo. Ikaw na muna, Tugang. Kasi solo concert nga yun. Hindi ko nga inaasahan kasi nung last na nag-off ako, nakita ko, kinuha ko kaagad yung wala akong idea na ganun. Sana all. Kita mo? Kita mo? Kaya lang yung akin, may nagsabotage. Biglang nag-end. Tapos bigla niya andun na kami sa backdoor. End na pala. Ay, joke lang yun, nagsabotage. Nag-end kasi nga, naputol ata yung niya, internet. Nasaan na? Naririnig mo yung salita ng mga kapatid ko na nakaano na ako eh. Naka-mute na ako tapos hininaan ko na yung volume ng cellphone ko. Hindi ba kasi meron ako ditong kausap na hindi ko na malayan. May kausap ka sa phone? Yun lang. Kasi parang, ewan ko, tinatamad ako. Baby! Asan ka na? Nakakahiya doon sa stage ni Reby. Hindi Mahal, sanay ka naman ng umaakyat. Ako hindi. Kaya, saka na siya ako pag akala ko ilan lang. Sino ba Bakit ka pag malaman mo, charot? doon sa backdoor niya, Tugang. Pwede. Ikaw din may BFF ka din Reby. May BFF kaming umakyat doon. Nakita ko kasi nakita ko lang na Kasi hindi community niya. ako Tugang mag-isa lang talaga ako. Ha? Hindi ako pwedeng mag-isa lang kasi baka may magtawag. Alam mo yun. Yung anak ko papunta-punta dito. Nandyan lang naman nandyan lang naman hindi lang siya magsasalita nga masyado. Tapos, siya mag-ooperate. Andun si Reby. Magpapakita rin siya. Magsa-shout out. Tapos, ikaw talaga yung star of the night. Sana all. Kaya. Nung time nga na yun, nag-20 nga yung viewers niya. Sabi ko, bakit ang dami? Operator lang ako. Operator lang siya. Tapos, Hindi naman ako marunong kumanta. MMD Mix Vlog, shout out. Thank you so much.
MMD yan tugang ha. MMD yan. Mixed vlog. MMD nga. Bakit? Ang sabi ko, MM? MMD mixed vlog sabi ko, di ba? Oo nga. Anong dinig mo? Ikaw, ha? MMD Tugang, shout out, MMD. Friend kami yan ni MMD. Ikaw talaga. Doon na lang ako sa mga kano. Baka mabash ako doon sa ano mo, Rebi. Ay, hindi ako pupunta. Ando lang sa baba. Akang back door. Back up ako. Always. Kaya natin to. Okay na to. Ikaw ba? O, tapos bababa ko yung link ni Rebe doon sa ano, GC. Ano, mag-perform ba? Kaya nga, doon na ako. Hindi ako pwedeng isa lang sa ano. Ganyan lang. Sa stage? Kaya ako doon. Sa stage? Nandun lang kami sa backdoor ni ano, ni Rebe. Di ba? Hindi Rebi. ako yung iwanan sa ano. Sabakan niyo ako. Hindi nga, hindi ka naman iiwanan tugang. Ikaw lang, halimbawa, nagkakanta ka, ikaw lang talaga. Yung screen. Yung parang may LED, ayun, LED ba? Screen. Ganon ang stage niya. Anak ko, high-tech nga tugang. Para kang si ano. Sabi ko sa iyo eh. Kaya aakit pa talaga ako. Nakita mo ba yun nasa clip? Ganon. Oo, nakita ko yun. Next time, ma-prepare na ako tugang. Kailangan off shoulder. Naka-make up. Hindi ako prepared noon. Maligo muna ako daon. Kailangan ko mag-ready pag ganyan. Tugang Rebe, hindi talaga ako prepared nung time na yun. Kasi nga, kalokohan ko lang, nakita ko lang pop up, katatapos ko lang mag-live, akyatan ko to si Rebe kasi di ko pa nakaakyat sa kanya. Hindi ko alam na ganun ang setup niya. Kaya, okay lang yun. Sabi niya, okay lang yun. Kaya nabigla ako. Tapos nakikita ko, ang pinanood ko, pasaway. Tapos may tumawag pa. Oh. Salamat nga, inaktayadan niyo ako eh. Hindi, kasi nga, katatapos ko lang, may setup naman yung dito. Tapos, sabi ko, kanta lang akong dalawa. Yun ang ni Rebe Tugang. Is ikaw lang mag-prepare mo. Pero pwede naman ako nandun sa likod. Kaming dalawa. Andun lang naman sa screen. Hindi lang nga makikita. Pag ikaw kumakanta, ikaw lang talaga makikita. Di ba, Rebe? Naka-break ka na ba, Rebe? Sige, maya-maya. Kung mag-prepare si Tugang Anhart. Tugang, ano ka? Ano sa'yo? Hindi kasi ako pwedeng tugang kasi nga labas-pasok ako dito. Alam mo yun, hindi ako Kaya kailangan ko may kasama sa stage. Kasama. Andun nga kami. Pwede ka naman exit. Tapos magsasalita si Rebe. Nandoon ako. Laban o ba? Laban May term din siyang laban o bawi o. Bawi. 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 Laban. Magmarites na lang tayo, Rebi, kasi parang kinakabahan ako sa bahay mo. Kinakabahan daw si Tugang Anhart. Mamaya na lang, Rebe. Ako na lang. Ayaw ni Tugang Anhart na nandoon naman kami. Aakit ako. Akyat tayo. Kaya lang, ikaw lang talaga yung nasa Ikaw lang talaga yung magpe-perform. Kasi nga, yun, yung parang,
maliit man tugang, maliit. Kasi may parang may LED na nag-iikot na 3 na maliit diyan. Hindi naman yung focus na focus sa'yo, hindi. Tingnan mo yung ibang mga live niya. Liitan mo Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung video na live niya na ako ang kumanta. Yun, gano'n. Ninervyos man si Tugang Tugang Anhart, Tugang Rebe. Oy, kagabi kasi late na. Inantay ko nga yun. Tagtiningin ako kung sino mga pwede kong akyatan after kay Tugang Lansky. Kasi nga, di pa naman ako inaantok. Kasi natulog ako. Ay, wala naman. And tapos nakita ko siya, nag-browse mo uli ako. Nakita ko siya, kala-live lang. Ay, 10 o'clock na. Ayoko kasi pag halimbawa naka-1 oras ako doon. Alas 11 na. Makatulog ako niyan, lampas ang alas 12 kasi mahirap ako makatulog pag nakalampas na. No problem, Tugang. Thank you, Tugang, ha, sa Pero next time, mamaya pag dapat maaga-aga kasi. May work kasi siya. Nung time na yun, parang lunch break niya. Kaya ako nakaakyat sa kanya. Mhm. Kaya, thank you guys sa mga naka-video. Kailangan ko munang i-ready talaga yung sarili ko pag Ako nga, walang ready. Basta kinuha ko yung niya. Tapos ako kakanta. Tapos, uy, wag mo malikihin yung kasi doon sa likod, ang StreamYard na to, ang laki ng mukha ko, ako lang bang solo. Pag, ko, tingin ka sa, sa YouTube, ganda. Nasaan ba si Eugene? Wala. may pasok yung Tugang ngayon. Gabi? Pasok. Feel ko antok ako. Iba yung pakiramdam ko ngayong araw. Sige na, end na tayo. Kung hindi. Kanta ka pa. 2 kanta, Tugang. O 3 para 2 oras ako. Sige kasi. Kanta ka. Muna kami, Tugang, Rebe, ha? Kung Isa na lang para Isa na lang? Sige. Kasi may ila-live din ako mamaya. Okay. Mamaya na after na. Alam mo. Pag okay ka, tapos mag-live uli siguro ako mamaya. Pagkatapos itong mga marites kong kapatid. Nandiyan yung nanay ko eh. Okay, sige. Usap-usap about Sige, akala ko
End na tayo. Sige, sige. Thank you guys sa mga nandyan pa sa nakabidyo. Tugang Rebi. Gab, thank you so much. Ala, bakit nagsampo kayo dyan? Thank you so much. Ayan. Thank you, Tugang Merlin, sa pagbidyo dyan while you're working. Thank you. Bye-bye. See you next time. Tugang, na tayo? Ha? Kasi parang feeling ko kasi ano. Oh, parang kapoy ako. Okay, sige Tugang. Sabi ko Bye-bye. na ito may istorbo na dito eh. Ha? Sino? Mayroon na? Okay. Thank you.